Hi po, Sis Sir Larry. Kumusta? Good morning po. Hi, Mentor George. Good morning. Okay po, mag-start na po ako. Nandito na po yung pinaka-lodi kong mentor. Start na po ako. Good morning po to all ka-amers. My name is Charito Sirumo, OFW from Saudi Arabia. Ang topic ko po ngayon ay attitude. Gaano ba kahalaga ang attitude sa business natin? O gaano ba kahalaga ang attitude sa AIM Global? Bilang isang networker po, kailangan po yung attitude natin, napakalaga po dito yung attitude natin. Kailangan po 80% yung attitude at yung skills 20% lang po. Kaya kailangan po na humble down po kayo. Empty cup, yung gaya ng yung baso na walang laman na tubig at yung baso na mayroong laman na tubig. Kasi yung baso na may laman na tubig, punong-puno ng tubig, kapag binuhusan mo uli, umaapaw lang yun. Yung baso na walang laman naman ng tubig, kapag binuhusan mo ng tubig, di ba na-absorb, pumapasok lahat sa loob. Ganyan din yung utak natin. Dapat empty lang. Dapat iniisip natin na bagong simula pa lang tayo. Parang grade 1, nag-aaral pa lang tayo. Para pag may mga ibabagsak or ituturo yung mga upline at mga mentors natin, madali nating ma-absorb. Kailangan po yung attitude natin dito bilang isang networker, kailangan po iwasan po natin yung acne, yung alam ko na yan. Kasi iba yung alam kaysa naririnig. Yung naririnig, halimbawa may naririnig ka, ay ganun pala paggawa ng ganyan. Alam ko na yan. Acne, alam ko na yan. Pero pag ginagawa mo na, hindi mo na alam kasi hindi mo pa nasubukan. Kaya po, kailangan po dito bilang isang networker yung attitude, 80% yung attitude, yung gala, good learning, listening attitude. Dapat magpaka-humble down ka kasi talo po dito yung mayabang, yung pasaway at mataas ang pride. Kailangan lang po empty cup, yung baso na walang laman na tubig para lahat po ng ibabagsak ng mga professor, mentor at saka yung sinasabi kong yung talo yung mayabang. Halimbawa, ikaw upline ka tapos merong sinishare yung downline mo, kailangan accept mo din, 'di ba? Hindi yung mataas yung ma-pride mo. Bakit ako makikinig sa kanya? Downline ko lang siya, upline ako, o crossline ko lang siya. Hindi, 'di ba dito sa natin, sa business na to, helping po tayo as a family. Dapat yun po talaga, dapat yung attitude natin ganyan. At saka meron man yung mga pinapagawa ang mga mentor. Yes po, hindi po wag mag-pretend na alam mo lahat. Yung acne, ayun, nandoon na yun lahat. May pinapagawa o may binabagsak or may pinapasa yung mga video, dapat panoorin po natin at saka i-apply. Tsaka kukunan natin yung mga inspiration or motivation bilang isang networker. Kasi kapag hindi ka nanonood, tayo, hindi naman ay online tayo kasi OFW, except lang yun sa mga nag-for good na. Dapat ang karamihan sa atin, nanonood talaga tayo ng mga video na pinapasa sa mga mentors natin. Kasi yung panonood mo lang ng video or uma-attend
pag-attend ng training hindi mo magawa, pagyaman pa kaya? Kaya napakahalaga, number 1 requirements ng AIM Global yung attitude natin. Kaya na speechless. Kaya po kailangan po natin i-rechange yung yung dati nating attitude, kailangan baguhin. Kung halimbawa meron kang ma-pride or ma-pride na attitude, pride chicken, or meron kang yung minsan yung mayabang, hindi naman natin mamawasan yan. Kung meron tayong kanyan, dito sa AIM Global, dapat hinay-hinay na babaguhin. Kahit mahirap, hindi madali yung yung baguhin yung attitude mo, yung nakasanayan mo, hindi madaling baguhin. Namin ko yan, hindi talaga madaling baguhin. Pero pag ina-apply mo siya araw-araw at pinanunood mo yung mga video na pinapasa ng mga mentors natin, apply natin at ina-apply, talagang unti-unti, hindi mo namamalayan, nababago mo na yung attitude mo. At saka, ginagawa mo na, sinusunod o ginagawa mo na yung basic dito sa AIM Global natin. May tatlong yun ang attitude. Sa pag-attend ng training or sa pagsunod sa pinagagawa ng mga mentors, yung I'll do my best, I will try my best. Ang pinaka-importante yung pangatlo, I will do my best whatever it takes. Kahit pa umulan, bumagyo yun. Kapag hindi lang delikado yung daan, pupuntahan talaga natin. Gaya natin, bilang isang online entrepreneur, kailangan pag may pinapasa yung mga video na makakatulong sa network natin at saka makukunan mo ng maraming learning, words of wisdom, dapat panuorin po natin. Huwag po nating baliwalain. Gaya ng law of attraction, 'di ba? Nakakatamad panuorin 'yun. Pero pag pinanood mo paulit-ulit, mababaliw ka talaga. Dapat ganyan po yung attitude natin. Hindi lang po ang nasa isip natin puro pera o yung pera o paano kikita. Halo-halo na yan. Pero number 1 talaga yung attitude natin. Dapat marunong po tayo sumunod sa mga upline o kahit sino man sa course line or sa mga professor, kung ano man yung tinuturo. Kasi hindi yan sila nagtuturo na makakasama sa network natin. Kaya yan nila tinuturo sa atin upang makatulong sa atin. Yan lang po at maraming salamat. God bless and good morning to all.